Update lang tayo dito sa ating bagyong Bising. So bahagyang nasira itong mata ng bagyo kaninang hapon, at ito ay isang indikasyon na naabot na ng kanyang intensity peak at posibleng unti-unti nang humina habang patuloy na kumikilos papalapit sa silangang bahagi ng Bicol region, at inaasang patuloy na magdadala ng makulimlim at masungit na lagay ng panahon maging sa Eastern Visayas. So ito ay inaasang mas lalapit sa lokasyon ng bagyo sa Bicol region, kaya manatili maging alerto ang mga residente na nakatira roon, lalo na sa probinsya ng Catanduanes, dahil sa inaasang malalakas na buhos ng ulan at bugso ng hangin na patuloy pa rin mararanasan doon. So bagamat nagsimula ng humina, muling nabubuo ang mata ng bagyong Bising o si Solid Ray habang patuloy na kumikilos papalapit dito sa probinsya ng Catanduanes sa Bicol region. So as of 5 PM po ngayong gabi, ngayong hapon, namataan ang sentro ng bagyo sa layo na lamang 260 km sa silangang bahagi ng Birak, Catanduanes, at inaasahang patuloy na lalapit sa probinsyang ngayong gabi. So kaya asahan po ang pagsungit ng lagay ng panahon maging sa halos buong Bicol region at ilang pang lugar sa Eastern Visayas ngayong gabi. So yan lang ang ating update. Magandang gabi sa ating lahat.